salid. Pwede kang talunan ng Matilda. Pwede kang i-blazing do it sa mukha. Oh, susulit yung feather or strike mo. So the idea dyan is you're trying to defend your turrets while moving as well as surviving sa laban. Mm-hmm. So yun yung pinaka-idea. Bakit Chang'o, yun nakikita kong pick dito for the side of Yule, I mean, Sir Jack Esports. Oo, yan. And I, thank you! Natutuwa ko, tingnan nyo nasa likod ng Prof. B. Di na natatapos yung maghiwa yan. Masipag. Kasi alam mo na mga ang undox talaga, eh, talagang masarap. Talagang maraming offers dyan, di ba? Pero ito, pasok na tayo sa ating game to dito. ULBL Esports versus Sir Jack Esports. Game to na tayo, ULBL. Taking the game, 13 minutes pa lamang ilaban. And mukhang ano na tayo dito. Gusto na kaagad bumawi ng Sir Jack Esports, going for that carry. Very greedy kung iisipin mo, Prof. B, yung draft dito ng ano, Sir Jack Esports, no? Tama dyan. Alam mo, ito guys, sasabihin ko sa inyo. Sa mga ano, sa mga nag-need, pagka naka-retry kayo, tapos lilinya kayo, huwag muna kayo bumili ng Hunter's Knife. Para nyo ng awa. Okay? Again, huwag kayong bibili ng Hunter's Knife, naka-retry kayo, tapos pupunta kayo ng mid. Kasi yung experience nyo, mababa. Ang gawin nyo kayo Hunter's Knife, rumekta ka agad kayo sa jungle. Pansinin nyo, yung Harley yun, nasa jungle. Mm-hmm. And then for the first 5 minutes, mababa ang experience yung mababa yung gold nyo. Diba? Ayun, no, level. Ay, napigayan. Saka ano dyan, is clear, or may na-kill, and kill ang mga jungle creeps dito, or may na-jungle minions. Oo. Oh, and yung idea talaga nun, ang problema talaga minsan pagkatapos mag-take ng Hunter Snipe diretso sa mid, minsan nag-i-stay pa pagkatapos ng Lito Wanderer, babalik pa dun ulit sa mid kasi may bagong batch nung creeps. I-maximize nyo kasi yung cooldown or minin respawn time. Level 4 na tong Harley, no? Tama ba? Oo nga, level 4 na. Eh, no? Tinan mo, 1 minute and 30 seconds sa level 4. Sino pa isa? Patingin nga ng back siya. Ayan, almost ano na. Ayan na. Di ba? May rotation na kagad. So, yan yung mga kailangan pansinin nyo. Hindi porket naka-retry kayo, Hunter Snipe agad, tapos pupunta ka sa ano. Basahin nyo po yung item. Oo, okay. Yung effect ng item. Ang dami ko na pinaganyan eh. Baka Wild Rift. Umiinit yung ulo mo. Umiinit yung ulo mo. Oo. So, parang si Athena yung pagkakalaro mo, kakaya mo. Ako nga, bumubuhat sa'yo. Yun naman pala. Ito na, Ice Cap! Pero ito, Desert Sandstorm, pinakawala na Miles Cutie with his ultimate. Pero ang problema, masyado pang maaga para si Django para mag-inflict ng magibat na damage para sa side ng ULBL Esports. Roy Sama umiikot, pinag-iinitan si Escanor at mukhang papalagpabay. Mukhang yes sir! Dahil nandito na si Kuma, pero with a revitalize dito. Coming from Docman, mapapa-atras na lamang ang Sir Jack Esports. Pero RG, parating na. And wala silang maharap na target. Nakakalito pumili dito. Prof. B. Tinitignan ko, alam mo magandang ginawa dito ni ano eh, ni Jack eh. I mean ni Roy. Ni Roy Asama using that dragon form. Na zone out niya no, almost reset the turtle. Ngayon sila nilamang sa positioning. Waiting for Kuma, get that purple buff. Right after niyan, pwede siyang umangat kasi wala pang buff etong Harley. Tinamay Harley, pakita mo Harley. Oo. Nakita mo itong carry nang nireset nila, ito pa buff pa lang. Yung Harley. Mm. And mind you guys, bakit nilalagay dito sa orange buff image yan? Guys, kumakagat po yung orange buff dun sa mga Baraha Balasa. Oo. Masakit sa alas yan. Oo. Pero ito, yung back siya natin nawala and that will give Miles Cutie enough space para makakontest dito ang purple buff ni Harley. Pero ang problema, the burst from that hero is too much for a Chang'o to handle. Ang gibat dun. Ayan. Tama sa pakiramdam yun ah. Kailangan na naata ni Patrick Beray ng Sergio. Oo nga si Patrick Beray. Ang coach sa big boy. Pero hindi ko pa siya napapanood. Naririnig-rinig ko. Na ano ko lang. Nababalitaan ko lang. Pero ito mukhang may nabalitaan si Roy Sama. Kaya pumasok sa apat. Pero walang follow up. Tamang panggulo lang. Hindi nila nako-contest dito ng Sir Jack Esports ngayon. Katulad nga sinabi sa comment section, very fast pace with the Matilda and Claude heroes, no? And meanwhile, the ultimate for the Chang'o, sasaluin lahat ng Claude and RZ dito. Mabibigyan pa ba ng chance para mabuhay mo kung hindi na? And that's a 1-for-1 exchange. Kram and RZ ang mawawala sa laban. Delegates dito ang Sir Jack Esports. 3-3 ang ating score.
still in favor of you level, having that gold lead like around 200 na lang pala ang kakalamangan dito. Ang kailangan lang neto ni Ramin, eh, doble ingat. Eh, yung mga paganyan-ganyan, medyo tumatagal ka. Just to maximize yung mga orbe, ingat-ingat din. Ingat-ingat. Alagaan mo lang yung sarili mo, pero Roy sama dito. Sabi niya, mukhang mali yata yung pinasok ko dun na. Nadali, pinalo ng ano, bara sa ulo. Mukhang ano eh. Sino si Patrick Beray? So panoorin mo, maraming ano yan eh, maraming kakaibang prediction yan si ano si Coach Patrick Beray. Yan ang pinakamalupit na coach ng ML. Ginoong Valdez ng TikTok. Oh. Ewan ko dyan. Oh. Pero anong hate niya yun, Patrick? Kaya mo yan. Pagpatuloy mo yung ginagawa mo. Oo, oh, nanditigil. Salamat. Salamat sa lahat. God bless. God bless. Eto na. 4-3, very aggressive. And look at that, nice ke. Mm-hmm. Naku po, mukhang nabigyan dito ang ating Joy. He will go down. Docman dito. Eh, umaabante. Kaso, ano tawag dito, yung ULVL, very disciplined. Kasi alam nila yung capability ng lineup nila dito no, na pag, pag pumunta sila ng malalim masyado, nabibigyan sila ng carry sa kanong alis. So, tinatry nilang mag-teamfight lang dun sa ibabaw lang nung Sir Jack Esports. Ayun nilang laliman. Delikado eh. Oh, gusto ko yung ginawa dito ni ano ni Sama. Oh. Sabi niya, sige, laban lang. Sana may mahuli. Wala pala. Pero ang problema dun, pag masyado mong maagang ginamit yung Black Dragon form mo, wala ka na pang contest sa turtle. And now the carry will steal it, pero pumasok na nga dito. Ayun! Matinda. Ako, tinamaan yung tatlo, and now the Harley killing spree na dito, hinahabol si Miles Cutie, and no, ang layo, magkakalayo dito. Yang Niato will take another one, going for Miles Cutie dito, 0-2 na siya mga kaibigan, and going for more, ang kati talaga, naku po, hindi tumitigil dito, nag-iinit ang ating Yang Niato with the revitalized, umibabaw pa nga, papasok yung Alice dito with the blood, oh, that is evil yung dalawa, but Yuzung will go down, the Blazing do it to follow it up. Taking 3 heroes here, that's a 4-man down para side ng Sir Jack Esports. And you will ULVL, bigla na lang sumusulpot na naman si Kram dito. Pag yung tipong kailangan ng bayani, nandyan si Kram. Actually, ang ginawa lang dito ng ano, no, new level esports, they're trying to hold the clash na without dying. They're trying to, ano, this is what we call the micro. Okay, micro-nate sila dyan. Kunwaring mamamatay pero hindi. They're trying to juggle the damage up and down, in and out, up until dumating si Kram using that claw. The Blazing Duet will finish each and every member of Sir Jack. Kailangan, ano eh, makita mo rin eh, yung sitwasyon ng clash. Parang, sige, laban, laban. Pero biglang may isa palang hero na paparating. Lugi na sila eh. Lugi na sila sa positioning the time na nawala si Harry. Ako po, pero dito mas lugi na ata dahil nawala na kagad si Dian dito, but again the Blazing do it, pumupunit ng buhay, parang hindi nakiliti ito. Ito na yung nakakaiyak na pagkiliti sa mga heroes. And meanwhile, Roy Sama will take down the Claude, and Docmec dito, Docmen pala, eh mabibigyan rin ata, iikot palabas palayo si Yang Niato na andito, pinakawalan yung kanyang mga baraha, but again the Claude has been taken down. Medyo malalim ata yata probe yung pwesto dito ni Kram. Actually, tataka dyan, ano, no, Mike Glenn, gusto ko yung binanggit mo, maganda yung pasok, automatic. Kasi, bago siya pumasok, nasa site na niya eh, kung sino yung pinaka-open na pwede niyang batuhin ng Deadly Magic, plus yung ano niya, yung combo niya, na mga baraha. Curious nga, binabato yung mga pancakes eh. Pero dito, pumasok na yung ating Khalid Escanor, walang tatamaan. And meanwhile, Kuma, free hit yung carry dito. Docman, mabibigyan pa nga yata, pero masyadong makunat. And Dian, tamang kulitan lang with RG dito. But good thing for Yang Niato securing the turtle. Kasi biglang pumasok yung Sir Jack Esports trying to contest the turtle, kaso wala silang nahahabol dun. Ayun, ayun. So let's see kung paano mangyayari. Kung anong gagawin ng Sir Jack Esports. Alright. But as of now, kontrolado pa rin ng ULPL itong laro na to. And Docman naghahanap ng mabagong matatarget. Tinamaan na nga sa loob si Kuma dito. The carry is in danger. Pero si Claude nasa may likod, nagamit na yung kanyang wind. Naku po! Claude will go down and mabilis lang. Sabi nila, pagkapatay ng Claude, atras na tayo. Nakuha na natin yung ano,
yung kailangan nating kuhain. Ayun, nakakuha yung dapat kuhain. Right after that, pwede kang lumiko, get a bigger objective, and later on, tignan natin kung paano natin tatapusin ng mas malinis. Isa yun sa mga kailangan din practice yun, yung pagiging madisiplina. Closing the game. Kung kailangan nyo ng Lord, kahit lamang kayo sa item, okay din siya. Okay? Just to make sure na yung chances na makabalik ang kalaban nyo, down to zero. Yun kasi pinaka-IDA. Oo, lamang na lamang kayo sa item. Pero minsan, kasi pag namali kayo ng clash, di ba may tinatawag tayo na narerekta? Narerekta, yan. Oo. So, yun yung mga ingatan nyo. Oo, and yung mga... isa sa mga narinig ko na advice na pinaka nagtatak sa akin, tumatak sa akin, is na madali lang magpataas ng rank. Ang problema lang is yung mga players, hindi nila alam kung paano tapusin yung game. And yun yung nagiging problema ng mga nag-grind pero hindi tumataas yung rank. Hindi nila alam kung kailan nila tatapusin yung game, and ano yung mga requirements to finish the game. Ayun, tama ka dyan, Daisuke, okay, no? Pero Daisuke pala, Daisuke. Parang Sasuke. Oo. Pero dito, makikita natin ngayon sa may bottom lane, Escanor, medyo naipit dito. Black Dragon form is there. Getcha lang mga kaibigan, huli. Dahil nandito na yung ating Yuzong. Pero nakatakas pa sa akin ni Profi, huli bumembong. Pero wala nakatakas. And ngayon si Dokman na pinag-iinitan dito with the Revitalize sa may ibabaw. Kaso ang unot masyado na back siya. Pero ito, patay na siya dito ngayon. Cramp, sumugod sa makikita with the Blazing Duet. Kaso problema, na-cancel ka agad. And the Ejector, what a nice utilization of skills dito coming from RC Cancelling the Blazing Duet from Claude. Oh. Alam mo, kailangan matuto tong Surgeon Esports ng priority target, ang tinatawag natin. Ang ginawa lang dito ng U-Level Esports, binate lang nila si Dokman. Sabi, sige, kainin mo lahat ng skills. Pagkatapos, pumasok na yung mga core. Lumiko naman sila, di ba? Kaya sabi ko, bakit plan lumiko? Pag-diretso na yung dragon biglang pumaling. Biglang liko. Nagbago bigla yung isip parang wag na lang. Tama. Nakala ko mabibigyan na yung Khalid Pero, eto, diyan dito, Dokman, makakabangga. Binato bigla. And they will try to go again for Dokman. Pero this time, wala nang revitalize para matulungan siyang tumagal pa dun sa laban. So, 30 seconds on the back lines. The Lord is available, pero... mahirap pa mag-decide dito kung sino yung parang panalo na ba yung Surgeon Esports or yung ULBL. Dinodominate pa talaga nila yung game. And yun yung nakikita ko dito, Prof. B. Iba, ang nakikita ko dito, lumilinaw na. Ang paparating na undocks, nararamdaman ko na. Pero, tignan natin, shout out kay Papa. Kay Papa. Ito na. Ayun! May perfect na Argo! Ayun na pala Deadly Magic, pero buhay pa yun Pagdating ng flame shot, yun na yung tumapos. Na ni Dian Bustamante. Oo, pero ito si Ring Egan. Hindi pa tapos. Dian, naghahanap pa rin ng makakaaway. Winter Truncheon, what a nice timing dito. Pero siyempre, Miles Cutie, timing rin yung kanyang ultimate dito to take down Dian. Roy sama dito, naghahanap ng away kasi yung Lord mamamatay na the Blazing Duet, sinasalo lahat. Ngayon, ng isang iusong yung damage from that Claude, and Harley Legendary na nga ngayon, si Uyang Niyato, RC dito, hinahabol pa, wala nang ejector para makatakas lang. And ako po, 3-man down for the side of Surgeon Esports, ULBL dito, taking the Lord, also taking 2 heroes sa side ng Surgeon. Mainit, 17 and 10. Nabanggit ko kanina around 16 na minutes. Tignan natin kung paano makakabalik. Miles Cutie, siyang nasa pressure nito kasi kailangan i-clear niya na i-clear. And later on, pumasok pa dito si Grapp with the Blazing Duet, pero nawala na kaagad sa laban dito yung isang Alice. And naku po, the Lord will take down the bottom turret. Desert Sunstorm palayo si Escanor dito with the Quick Sun Guard. And meanwhile, Cramp gigil na gigil, hindi pa siya tumigil, the Black Dragon form. Kaso palayo, naku po, yung damage coming from ULBL Esports is too much for Surgeon Esports ngayon. Pero mukhang nawala bigla si Dian, and mukhang papalag pa yung Surgeon Esports dito. Sabi nila, kami naman, ang problema, nasaan yung turret ng Surgeon Esports? Pa isa-isa nang nawawala. Yuyang Niyato dito trying to finish the game, and
Naku po, Sir Jack Esports is just really trying their best to defend. Pero ULBL Esports, gigil na tinapos ang laro. Sabi nila, tatlo man lang kami, okay na. Against 5 heroes, we can finish the game. Grabe pinakita dito. That's a clean 2-0 for the side of ULEVEL. A lot of levels.